Hi guys! For today's video ay mag-unbox tayo ng package. Masih nawa tu, nakto, maamang chocolate masuk. Shalom! Nadako shalom! Dapat kundi ba? Pila to kakatulog? Dapat 12 lang ba? 12. Ang ingon bita ka nila. Ha? Ay, dako kaysa matanan eh. Shoes. Kailangan ko ng running shoes. Pang gym lang ko. Guys, super mura lang po. Nasa mga super mura lang po. 200 pesos. Kali mo pagalit.